Ang Baler, Aurora. Noong 1856, ang Baler ay pangunahing bayan ng El Principe sa isang distrito sa Nueva Ecija. Noong 1901, sa ilalim ng mga Amerikano, ang distrito ay naisama sa lalawigan ng Tayabas. Sa kalaunan ay pinangalan ng Quezon Province. Noong June 14, 1951, sa bisa ng RA 648, ang Baler ay naging kabisera ng bayan ng sub-province ng Aurora. At hanggang ngayon kasalukuyan, ang probinsya ng Aurora ay naging isang lehitimong probinsya at nasakop sa Region 3. Kaya mga kalagalag, samahan niyo ako sa pagtuklas sa mga magandang tanawin sa bayan ng Aurora. At ang bayan ng Aurora, mga kalagalag, ay tinagurian din na capital surfing sa probinsya ng Aurora. Kaya samahan niyo lang ako mga kalagalag at tuklasin natin ang lahat ng mga magandang tanawin sa probinsya. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag ay pasyalan natin itong Baler, Aurora. Ayan. So, yan ang pupuntahan natin ngayon mga kalagalag. Isama na rin natin yung Dipakulaw, Aurora kasi magkatabi lang yan. So, ito yung ating iba-vlog ngayon na pasyalan natin yung mga karagatan dyan at saka yung iba pang mga tourist spot ng Aurora. At ang ating rota mga kalagalag ay dito tayo dadaan sa Bungabon papunta sa San Luis, then Baler, Aurora na yung mga kalagalag. Then sa ngayon nandito tayo mga kalagalag sa area na ng Bungabon ito mga kalagalag. So pupunta na tayo ng Labi. So at ibahagi namin sa inyo mga kalagalag kung ano yung makikita nating magagandang spot dyan para may kaalaman din kayo kung ano yung pwede nating pasyalan. Malay nyo balang araw maligaw din kayo sa Aurora. So may idea na kayo kung gaano kaganda yung kanilang karagatan dyan o kanilang mga tourist spot. So napakaganda ang Aurora mga kalagalag. Kaya samahan nyo lang ako sa aking pamamasyal. Let's go! So yan mga kalagalag, punta na tayo ng Labi. Barangay Labi, Bungabon, Nueva Ecija. Yan. So halos boundary na yan mga kalagalag yung Labi. So maraming pasyalan din sa lugar na yan. So nung nakaraan mga kalagalag, na-vlog din natin yan yung Barangay Labi, yung kanilang ilog dyan, napakaganda. At dinarayo rin ng mga tao yan, yung Barangay Labi. Yan. Isa rin sa tourist spot yan dito sa Nueva Ecija mga kalagalag. At dito nga yung ating rota ngayon, Bungabon to Baler, Aurora. Yan. So bali, kung pupunta kayo ng Aurora mga kalagalag, dalawa yung pwede nyong daanan. Pwede kayong dumaan via Pantabangan, at mamaya sa pagbalik natin via Pantabangan tayo. So ngayon ang dadaanan natin is yung Barangay Labi o papunta sa Barangay Villa. Yan, then kung ano yung mga kalagalag, San Luis. Yan. San Luis is part na ng Aurora Province ng mga kalagalag. Kaya nagkasunod niya is Baler. So yung Baler, yun yung pinakasentro kasi ngayon ng Aurora. At yung Baler, Aurora mga kalagalag, so yan na yung isa sa surfing capital ngayon. At dinarayo kasi yan mga kalagalag at napakaganda ang mga alon dyan na fit na fit talaga para sa mga nagsusurfing. So napakaganda ang karagatan dyan. At nakaharap kasi sa Pasipiko yan mga kalagalag, kaya maganda yung kanilang karagatan. Kaya samahan nyo lang ako mga kalagalag at papasel ko kayo sa magagandang tanawin dyan sa Baler, Aurora.
Akyat na tayo mga kalagalag sa mga bulubundukin dito sa papunta sa Labi. Banking na naman ito. Kita niyo yung van mga kalagalag hanggang Atid. Sulit na sulit yung van ha. School service yun mga kalagalag, punong-puno. At sa Atid. So ganyan talaga dito sa probinsya. Hanggat pwede isiksik talaga yung pasahero nila. At sayang nga yung biyahe. Yan, so isa rin ito sa pinapasyalan mga kalagalag itong lugar dito. Yan, kita nyo talagang pinapaganda nila yung lugar na ito. Yan. I love Bungabon. Yan. So napakagandang lugar na ito mga kalagalag. Kita yung kalsada dito mga kalagalag, talagang paliko-liko ito. Ayan o. Oh. Grabing banking dito. Oh. Kaya pagka mamaneho rito dapat maingat ka talaga. Kasi kunting pagkakamali mo lang, ayun, sa bangin na yung kabila dyan mga kalagalag. Kaya kunting ingat. Oh, pwedeng magka-landslide. Ayan o, kaya ayan, may maliit na landslide mga kalagalag oh. Yan ang mga kalaban sa lugar na ito. Oh, ito landslide prone area din ito, kaya nilagyan nila ng net mga kalagalag oh. Ayan. So may net, tapos tinaniman ng mga punong kahoyan. Halos mga landslide prone area ito. Yan, so maraming pasyalan na rin dito, may kainan na rin dito mga kalagalag oh. Dati nung bakit tayo wala pa yan. Ay, bago na naman palang kainan dyan. So balang araw talaga ito mga kalagalag, mapupuno ito. Ayan o, kita nyo, napakaganda rito sa kamundukan na ito. Presto pa yung kanilang mga punong kahoy oh. Yan, nasa bungad pa lang tayo mga kalagalag. Pero banking na yan. Mga curve na yung kalsada rito. Lalo na pagka andyan tayo sa may pagpasok na natin na ng Aurora mga kalagalag. Ito part pa ito ng Nueva Ecija, sa part pa ito ng Bungabon. Barangay Labi na tayo mga kalagalag. At malapit na tayo sa may tulay. Yung tulay na pasyalan dito sa Labi. Tingnan nyo nga kalagalag yung tubig ko. Ayun o, paslit ko doon, may butas. Bakit yung tubig doon, galing sa ilog dyan mga kalagalag o. Ito na yung pasyalan dito mga kalagalag, itong Labi River. So, maraming naliligo sa lugar na ito mga kalagalag. At dinarayo rin yung lugar na ito. So ito, lalong dumami ang ngayon, mga cottages nila. Napakaganda. Sulit na sulit yung mga mamasyal sa lugar na ito mga kalagalag oh. Ganda.
Napakalinaw kasi ng tubig dito mga kalagalag. Ay, hanggang doon na sa dulo, meron na oh. Dito mga kalagalag, ang kalsada rito, gradual lang yung pataas. Hindi siya biglaan na paahon. Kaya lang, kaliko-liko nga lang. Hindi kagaya doon sa Pantabangan mga kalagalag. Ang kalsada doon talagang matatarik. Dito, hindi naman masyado. Kaya lang nakakahilo lang yung kaliko-liko niya. At grabe konting diretso lang, di ko na naman agad. Hanggang doon yan mga kalagalag, hanggang Aurora na ito, na ganitong kalsada na paliko-liko. Sa labos na Sur River. Ito yun. Salabusog River. Maganda rin siya oh. So yan mga kalagalag, napakaganda rin pala ito, itong lugar na ito. So may parang swimming pool pa siya doon oh. Dalawa oh. Yan, maganda. Masarap din mag-overnight siguro dito sa lugar na ito. Fresh na fresh yung tubig at galing sa bundok yan mga kalagalag yung tubig oh. Nakita nyo yung bundok to, napakataas. Pataas na tayo ng pataas. Kalamig naman ang kalamig. Yan, talagang napakalamig ang panahon dito mga kalagalag. Yan. Parang nasa Baguio rin tayo ah. Napakalamig. Malamig ang simoy ng hangin. Sabi yung bundok mga kalagalag ko sa taas. Nilalagyan nila ng net. Nalagay silang ng net para hindi magkakaroon ng landslide. Ayan siya nga, yung tinaturo ko. Yan o. Mga kalagalag, Aurora province na. Dito na tayo sa boundary ng Aurora. Ayan. Pento. Ito mga kalagalag, Aurora na ito. Province of Aurora. Ayan mga kalagalag, alos. Maraming naglalagay talaga ngayon mga kalagalag ng mga net sa mga gilid ng bundok. At yan o, tinataniman nila ng pine tree. Ayan o. So napapansin nyo mga kalagalag, parang mababa na lang yung bundok na nakikita nyo o nakikita natin. Kasi halos nasa tuktok na tayo. Ayan. Kaya parang mababa na siya kasi nasa taas na rin tayo. Yan. Kasi yung paakyat dito mga kalagalag, gradual lang siya. Dahan-dahan siyang paahon.
Kaya hindi hirap yung sasakyan pag dito ang daan. Yan mga kalagalag, itong nakakatakot dito, no? Pagka lalo na kapag umuulan, yung nakakatakot yun, no? Nagkakaroon ng mga landslide. Ayun, lalaking tipak pa naman ng bato. So, mahaba itong mga kalagalag, oh. Hanggang dun sa kabila, oh. Grabe to. Kaya na-timingan ka rito kahit na gadasuntok lang ng bato, eh. Kagaya niyan, oh. Yan lang ang nakakatakot dito, lalo na pagka umuulan. Timingan pa dyan, oh. Ang laki, ang lalaki. Oh, tulay pala itong baba. So, sila nga mga kalagalago, naka-harness talaga sila ng mga manggagawa. At masyadong matarik yung bundok na inaakyat nila. So, kailangan gumamit talaga ng harness. Mga kalagalag. Pero ito may net na, tapos na yung net dito. Yung mga manggagawa rito. Talagang nakakatakot din yung inaakyat nila mga kalagalag. Ang taas. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. Yan mga kalagalag, nandito na tayo sa Barangay Villa Maria Aurora. Dati mga kalagalag, itong lugar na ito yung laging nagkakaroon ng problema. Dahil bumabaha yan, wala pang tulay ito dati mga kalagalag. O ang daan dito, yan sa ilog. Tapos laging nagkakaroon ng baha. Kaya dati itong lugar na ito laging sarado sa mga sasakyan. Kaya nung nagawa na itong bridge, wala na, tuloy-tuloy na yung daloy dito ng trapiko. May mga kainan din pala rito, eh, ano? Ay, hindi natin alam, eh. Umanda na pala itong lugar na ito. Ngayon, dami nang makakainan dyan. Kaya wala palang problema pagka kayo gustong umakyat din dito mga kalagalag. So marami na kayong makakainan dito sa mga daan. Kaya wala nang problema. Akala ko kasi dati, napadaan ako dito mga kalagalag noon, wala pang katao-tao dito sa lugar na ito. Saka rough road ang kalsada noon, puro alikabok. Pero ngayon, napakaganda na pala. May malaking barangay na rin pala dito mga kalagalag, oh. Laki na rin yung bahay nila. Ito yung mahabang palikulik ng mga kalagalag. Talagang makita mo ito kung titignan mo sa Google Map itong mga kalagalag. Kulot-kulot talaga ang kalsada na ito. Ito yung napakahabang kulot-kulot kalsada. Kung nakasakay ka dito mga kalagalag sa 4 wheels, talagang mahihilo ka. At talagang kaliko-liko ito at biglang liko.
At yung kabila, bangin na yun mga kalagalag. Kaya napaka-delikado ang kalsada dito. Kasi bangin yung kabila. Kaya pagka yung driver na antok-antok, inaantok, ay nako, medyo batok-batukan nyo ng kaunti para magising. At kaunting kamali lang, nako, bangin ang abutin nyo. Kaya doble ingat. Lalaki pa yung mga punong kahoy dito mga kalagalag. Siguro hindi na gagalaw ito ng mga illegal logger. At maiwan na itong mga malalaking puno. Yan, may pasyalan din mga kalagalag yan sa taas, oh, sa bundok. Ang bundok, may view deck din sila. Nalampasan na natin yung kulot-kulot na kalsada. At ngayon, maganda na. Diretso na yung kalsada ngayon. So, sakop na ito ng San Luis mga kalagalag. Bayan ng San Luis dito sa Aurora. Kaya kita nyo yung bundok mga kalagalag, ang taas, oh. Mataas na naman kasi nasa ibaba na tayo. O kanina halos nasa tuktok na tayo ng bundok. Kaya parang mababa yung tingin ko sa mga bundok. So ngayon mataas ulit. Nandito na tayo sa Patag. Ito na yung tulay na kuhan. Yan yung kampo namin dati. Yan sa may taas dyan yung kampo namin. Dito kami naliligo doon eh. Napakagandang tulay na ito mga kalagalag dito sa San Luis, Aurora. Ayun, marami na rin palang kubul-kubul sila rito na ginagawang cottages. Pati niyo mga kalagalag yung ilog nila, napakalinaw. Oh. Ayan oh, sobrang linaw yung tubig oh. Tapos itouch namin dito sa taas. Baka mayroon pa rin. Wala na. Dito pala, dito banda yun oh. Yan mga kalagalag, dito na tayo sa kapatagan ng Aurora, San Luis. Yan. Lapit na tayo sa bayan ng San Luis mga kalagalag, kabayanan. Makita nyo mga kalagalag, ito rinyugan yung paligid dito sa Aurora. Halos puro bukong tanim dito mga kalagalag. Kaya yung mga karamihan ng mga buko na nakikita natin na binibenta sa bayan dyan sa Tarlac, so halos karamihan dito galing yan. So may falls pala dyan mga kalagalag oh. Dito Mabu Falls. Ayan mga kalagalag, ito na yung kabayanan mismo ng San Luis, Aurora. Ayan. Kita nyo mga kalagalag, maliit lang itong bayan ng San Luis. So ito lang yun. Kita nyo, maliit lang yung bayan niya. Pero napakasarap manirahan sa lugar na ito mga kalagalag. At napakamurang bilihin sa lugar na ito. Sa isda, ay magsasawa ka sa isda dito mga kalagalag. Murang isda dito. Yan yung kanilang munisipyo. So ngayon mga kalagalag, going Baler tayo. Baler, Aurora. Ayan, yun yung ating susunod na pupuntahan. Hangin! Nadadala tayo ng hangin mga kalagalag, masyadong malakas. Yung kalsada na yun mahal. Yan, papunta sa Pantabangan na yan.
Ito yung pinaka main road na dating dinadaanan talaga papuntang Pantabangan. Maria Aurora then Pantabangan. So ito. Ayan. So papuntang Pantabangan yan. Ha? Hindi, doon tayo sa kabila dadaan. Pupunta pa tayo yung di Pakilaw eh. Doon na tayo dadaan. Pero yung pinaka main road na daanan dito, yan talaga. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Ano mga kalagalag? Welcome Baler, Aurora. O yun na yung arko mga kalagalag ng Baler. So yan na po, Baler, Aurora. Yun nga mga kalagalag, pansamantala puputulin muna natin itong ating pag-vlog. At itutuloy natin ito mga kalagalag doon sa bayan mismo ng Baler at yung kanilang playground doon, yung kanilang park. So yun yung magiging content natin sa susunod at yung kanilang beach dyan mga kalagalag, yung Sabang Beach. Kaya mga kalagalag, huwag lang kayong bibitiw at sana mapanood nyo pa yung part 2 at part 3 nito. At naway patuloy nyo suportahan mga kalagalag yung aking channel. At muli ako yung nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood. God bless at maraming salamat sa inyo. Ingat!